So, magandang hapon mga tropa. Ngayon, yung gagawin natin ngayon, magre-replace tayo ng clutch lining and then yung flyball. Ito. 11 grams na flyball and max Aerox. May I-125, magkasing size lang yan guys. JBT flyball. Then, itong 4S1M na clutch lining, nagkakahalaga siya ng 1,200 sa aftermarket. Yun, sa mga motor parts. Ito, unang gagawin natin guys, ito, kakalisin natin tong yung crankcase natin. Ito. So, tara. Kailangan nating white tools. Ito, tinatawag na white tools. Then, lagyan natin siya ng tubo para makontrol siya. Kasi, para ma-replace natin yung flyball dito, and then kailangan natin walasin lahat para CVT cleaning natin siya. Tapos guys, bawas siya. Hindi dapat siya palagyan ng rice or tubig yan, para hindi mag-isa lang yung natin yung top drive tsaka yung drive is natin. Impact tools yun, air impact. Hirap talaga, may pahaw ng tubo. Hindi ko naman na video kasi maselan. So ito, kailangan natin alisin ko. No, yun. Dahil wala tayong degreaser na may panlinis sa natin pagdilid, gas na lang ang pre-game. So, gas na lang. Wala na kasi tayong pambili ng gas. Ayun, degreaser. Yan, pabusan tayo ng degreaser. Ngayon, wala natin. Ito, lalagyan na lang natin. Pwede naman siya guys, gas. Pwede naman gas. Ito.
be careful lang guys, kasi lumilipad to. Kaya kailangan natin ingat. Yun, tanggal na natin, magpa-fix. Yun, diba? Ito pa. Isa naman. Tapos ilalagay na natin to. Isip siya. Ayan, ito. Yun. Then, itong plate niya. Yun. Then, ito yung ring niya dito. Tapos itong tawag dito, ito ilalagay na natin yan. Then yun, diba? Tapos ilalagay na natin ito. Excited na ako. Yun, swak na swak. Yan, ito itong lock washer. Yun. So ito guys, lalagyan na natin to. So ito guys, testing natin. Handa na siya guys. Ngayon, pipitin natin yung throttle niya. Okay. Ano ba? So yun guys, so natin no, konting pihit lang sa throttle natin, talagang lakas, di ba? Oh, di ba? Konting pihit lang. Oh, gumagalaw yung motor. Yung ganda, di ba? Lakas na guys. Salamat sa KS1M. Oh, sulit na sulit yung 1.2 natin dito. So ito guys, matetest drive natin. So ito, tetest drive natin siya kapag pag nandito na yung camera natin, yung GoPro, kasi in-order pa natin siya. And lalagay, hiyano na natin siya. Tapos doon natin siya susubukan yung top speed niya, kung ano yung top speed nito. So hanggang mga siguro 200 meters, yun, pwede na siguro yun. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget click like and subscribe to my YouTube channel. So mga tropa, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. God bless and ride safe.